Hi guys, this is Mommy Jen and welcome back to my channel. So yan mga kamami, ngayong gabi po we decided to have a marshmallow party. Say hi! Okay. Ayan mga kamami, as you can see po, nag-set up na po kami dito ng aming marshmallow party. Ayan. Meron po kami dito talaba. Ito yung ating marshmallow. Ayan po yung mga sticks niya. And yung ating fire. So yan mga kamami, mag-start na po tayo ng ating marshmallow party. Ayan po dito. Hi anak! Jade! Alang Kate! Ng Karen! Mommy Ron! So let's do the marshmallow party here. Ayan, meron tayong marshmallows, chocomallows. And then, yung ating bonfire, premium quality mallows. Ayan, pang bonfire. Ano yung pangbata, yung beer mallows. Ayan. So, ayan na. Dito yung mga bagets. Okay, hindi. Yan muna. Okay, so start na po sila sa kanilang marshmallow party. Sakto na. Dito lang po kami sa labas ng bahay. Come here, JC! Hindi, isa ko no. JC, come here! Kayo ma, hindi hiyo pa. Mami? Minute. Matutulog ka na tani, be? Hindi pa, gatanaw pa kami ito marimar. Marimar. Okay na pa yung malos ko. Agoy, yung pitik aray ko. Sakit. Ang baga ng pisig. Sakit ba? Come here! Come here! Mami! Ba't mo ko? Ayan. Yummy po. Mama! It's my mommy and my sister. Ayan. Okay. Adi ako masugba. Ay, namin to? Punggo na, mang. Pugo na dala. Dire kami ni nang Karen. Ano, share daw? Punggo na, mang. Punggo. Punggo. Yay. Ayan, meron po kami ditong wine. Ayan po. Ayan. Talaba pa. Ayan, kumakain si Jane. Si JC din, oh. Ising. Hi, say hi, baby. Hi. Hi, na. Ay, pala may follow na. Wow. Pero? Nam. It's my mother. Sexy. Lawan yun yun. We're busy eating. JC. Sing. Say hi to mommy. Hey. Hi. Ayun niya. Ay, wag kang tumakbo, baby. You're not allowed. Ito lang po kami sa garage ng bahay. Oh, you can add sang uling be, charcoal, meron pa dyan, oh. Did you enjoy the marshmallow party, Jade? How about you, Jane? Ayan, busy sa kakain po. Hi,
baby, cute niya. Oh. Tingnan niyo po si JC. Grabe ang mukha niya sa melted marshmallow po. Yummy, yummy. Asan na si Jane? Ayaw niya na? Hindi na sa... Pink. Did you enjoy, anak? Yes. How about you, Karen? Ate Karen? Bukas magbabantay ka na naman sa bahay ni Mommy Jen. Still making the marshmallow. Ba? Hey! Hindi sila. Kumakain siya ng kanyang malos. Ayan! Dala-dala yung kanyang walker dito sa labas po, mga kamami. Hi! Say hi muna. JC! Hi muna kay Mommy! Hi! Itsura niya. Ayan, so far mga kamami, successful naman yung aming unplanned marshmallow party po. Ayan. Enjoy naman po yung mga bata. Nandito kaming inasal. Isaw lang. Tsaka yung wine. Yung wine glass. Ano yung pang uminom? Mamaya pa? Accidentally lang. Gapon. Nag-umpisa lang po ito doon kahapon po sa dagat. Ayan. Parang nagustuhan din nila yung marshmallow. Mas magandang view pala pag walang flash. Nam-nam. Where's your mama? And we are doing our marshmallow party under the moon. Yan mga kamaming, ganda po ng moon. Ang upod ni Jade, si Mami. Ang upod ni Jane, si Calvin. Pwede pa nga. Sunog ng marshmallow. Si Jade. Ito pwede pa yan. Masarap nga yan. Oo. Nam-nam. How about you, JC? Nagtutpick ka na, B? Akin yan. Yan. Yan po mga kamami. We're enjoying the marshmallow party. Sa ilalim po ng buwan. Yes, a beautiful moon. While having our marshmallow party. So yan mga kamami, we decided po na most fluffy marshmallow po kami ngayon. So eto po, meron po kami mga chocolate na nilagay na. So the same po lahat, naka-chocolate na. Ready na ba? So eto na, ready? Yung may pinakamalaking marshmallow na most fluffy po mamaya, magkakaroon ng 50 pesos load. Let's go! Ready and game! Yay! So yan, nakatutok lang yung phone natin ngayon. Compare. Nasa ano ako, aray, naka-video si Mami. So, dapat yung may pinakamalaki. Ilang minutes ba? Nagputot kayo. Nagulpian kayo. Ano kaya? Nag-shrink. Shrink na. So, dapat may nak, no? Mag-timer ka dyan, nak. Mga 3 minutes. Gilaw, ay naman ang Ay, kay kuya kayo na. Nak, mag-timer ka siguro, nak. Wala na. Wala na. Ay, sige, ma-start sa mong timer. Hindi, dala ka man ang kito. Oo, ano to? Ano to? Basa. Ulan. Raining. Ano nag-stick? Nag-sleep mo sa yung men. Uy, hindi ko pinag... So, we will have the time. Magkakaroon mo tayo ng 1 minute na lang. 10 seconds po. So, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and up! O, sino may pinakamalaki? Sino? Kung nanalo, yay! Wala. O, sige, compare nyo sa mga
Ito. Ate, gamay ko. Ayan sa akin po. Ayan po. Ako pa rin. Sino pa ang laban? Versus Kelvin. Ako pa rin po. Versus anak. Ako pa rin. Ikaw, Jade. Sa ako ng puto. Ako pa din. Manangkin. Gamay ko pa din. Ikaw. Yung sa putot niya sa ako. Nag-ano yan sa ako. Ayan, nag-ano. Ako pa din. Yan. So, ako po yung nanalo. Kaya, sa akin yung 50 pesos load, mga kamami. Ayan. Congratulations to me. Yan. Ready na ang wine. O, go, kuya. Lagay mo dyan sa kanilang mga wine glass. Yun na. Ito mo. Itong margarita, ina. Sinong may gusto sa ganyang ano? Patong na rin, be. Lagyan mo ng ice, be. Yeah. Yeah. Pakwa. Alas na sa be. Sila na pagbutang kalis ng ila ice. Ang mga girl lalo. Anak, kuha na kayo to. Gaan ko na sila. Kuha na to. Grabe yan. Wow! Baka maubos lahat ng ano natin, be. Sa malaking wine glass ni mami mo. Yan. That's the owner of that wine glass. Gusto niya sanang punuin yun. Punuin mo, be. Hindi naman bino. Yan. Mag-wine kami while nag-marshmallow party. Cheers! Ako mga cheat. May ano ka ba? May ano picture nga sa pag. So yan mga kamami, we're still having a good time here. Yan, anak. Asan ka na? Yan. So iniinom mo. Isang buwan pa bago ka. 2 buwan pa bago ka maging 18 na. Ano yan? This is Coke. Coke? Ah, okay. Coke pala iniinom nila. Coke. Naka-wine glass yung Coke, ha? Yan, mga kamami, we're still having a good time here po. Wala CPR yan ate, yung may CPR. May CPR? Hi! Third! Ano yung driver sa ako? Talaga? Sinundot na. Si Jade yan. Bye! Tama naman yung hinaon. Nagano sa driver sa ba? Uwi na yung manip. Babay na daw. Yan, hindi pa po tapos. Sinundo na po si Jane. Ayan, Kuya Kelvin, kitang-kita ka na, oh. Naka-pink pa ka mo ni ate. Oo, parang hindi rin ako makita. So, malapit na rin po kaming matapos. Ayan, kasi ayan po, oh. Paubos na yung aming wine. Pero yung aming is, ay yung ano namin, inasal hindi pa naubos. Tsaka yung aming talaba po. Tsaka yung marshmallow, hindi pa din po ubos. So yan mga kamami, patapos na po kami and mag-e-end na po ako sa aking vlog. Ayan po, ubos na. Sana po nagustuhan niyo ang content ng vlog ni Mami Jen ngayon. Please like and subscribe Mami Jen Abiliana. Thank you and God bless us all. Love you all guys. Bye-bye! Bye! Good night!